Ha, libre. Come on. Come over and harvest my fruit. Oh, tanugon, nga kaladagas lang. Kung sa Amerika, gadagas ang mga apples direya. Kabugaw. Oh, hindi niya ko piyain. Ouch! Arna, naka ko na siya. Damo-damo siya. Oh my God, damo po nga. Amazing. Ano na gani? Kabugaw? Ano sa English ang kabugaw? Pomelo. Ano na pomelo, no? Si Rosa, sinako, ginain mo yung Rosia. Sinako na ni Dalaya. Gani. Wala yan totoo, diyan nga dugos yan ang. Gabi, dugos. Ano lang? Habi mo lang, walang. Sako na gidya. I'm here in our farm, charot. Daw bunga. Tani na damo. Sa dalato sa rudlan niya damo. Rose, ninay lang. Maubos na karon. Dudalok-dalok. Wala na sa luto. Pwede na na eh. Oo, basta ganyan. Uy, may butterfly. Wow. Ito gusto ko itong orange. Ay, nami-nami. Welcome to my farm. Woo! Kawawa naman, gustong sumama sa akin. Oh, poor baby. Bye-bye. Ano yung magsot? Magsaka yun.